Hello mga kaibigan, nandito ako ngayon sa kusina at ipapakilala ko sa inyo ang kusinera namin dito sa bahay. I see. No, my mustang no get no color. Yeah, my mustang no get no color. Together we are go feel that soul. Nice. Oh, diba? Hindi na kusinera yan, kaganinis din yan. Yan, umihi ka pa dito ha! Ihi ka ng ihi! Mga kaibigan, sisimulan na natin ang pagluluto. Pero bago yon, kailangan natin na ingredient. Pero kapakita natin sa inyo ang lahat ng ingredients na kailangan. So, ito naman ay carrot at kahon ng sibuyas. So, ito naman po ay kailangan natin ng sibuyas at bawang. Ganyan lang parami. So, ito naman yung pinakahuli na ingredient. Ang SOTANGHON. Yan. 2 piraso, marami na yan. Una sa lahat, kailangan natin ng marinated chicken. Yan. So, ayun nga, no, simulan na tayo sa pagluluto. So, yan. Papalang bukas yung ating ano. Muna, maglagay tayo ng mantika. Pwede na yun. Kaya, Yan. Yan, unahin ang sibuyas. and then bawang. Bawang. Lalagay na natin yung ating marinated chicken. Lalakasan natin yung ating apoy. Kasi mahina yung apoy natin kanina. Marami pa siyang tubig. Kailangan mapapatuyuan natin ng tubig. Kaya marami pa siyang sabaw. Kailangan matuyo niya para ma-absorb niya lahat ng lasa dun sa minarinate natin. So, marami pa siyang tubig. That's for sure, hindi pa ito ganun kaluto yung chicken. Kailangan natin lutuin. Patutuyuin natin siya dyan. 5 minutes. Oh, yan. Nakita nyo na. Mabango na siya, oh. Kikita nyo, nag-o-oil na siya, diba? So, ready na siya. Luto na siya. And, lalagyan na ngayon natin siya ng init na tubig para sa ating sabaw. Okay. Yan. Lagyan natin siya ng halong po. Lagyan natin siya na konti lang yung sabaw natin kasi 3 lang naman kaming kakain. Konting asin kasi meron na siyang toyo. So may alat na siya. Hindi na tayo pwedeng magpaalat. Tapos yan, tatakpan natin siya. Antayin natin ulit na siyang kumulo. So ilalaglag na natin yung ating carrots. Kasi mas mabilis lumambot yung sotanghon. Pagsabay na lang natin ng suka.
Kaya natin lumambot siya. Kaunting flavor. Kasi mahaba siya, putulin natin. Saglit lang yan, 1 minute. Pag kumulo, okay na yan. Okay. Ayan. Lagyan na natin yung ating sibuyas dahon. Oh, pretty na, no? Very colorful. Affordable pa yan. Mura na, masustansya pa. Sarap. Konting asin lang. Okay, good job. Hampas ko to sa pagmumukha mo no? My Mustang, I get no color. Yeah, my Mustang, I get no color. Together we are go feel that soul.